Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Microsoft PowerPoint 2016. In this video, we will talk about Lesson 4, which is Microsoft PowerPoint Basic Operations. So let's get started. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1, the cut, copy, and paste. Number 2, creating a new slide. Number 3 is duplicating a new slide. Number 4 is changing and using the slide layout. Number 5 is using sections. And lastly, I will going to show you how to start the slideshow, dalawang bagay, from the beginning and from the current slide. So, without further ado, we will going to discuss the cut, copy, and paste. So basically, kapag sinabi natin cut, copy, and paste, okay, alam nyo na yung gamit niya, no? Kapag ginamit mo yung copy, gagawa siya ng kopya. Kapag ginamit mo yung cut, tatanggalin niya doon sa location and then ipipaste niya sa ibang lugar. Kapag ginamit natin ang cut, copy, and paste, no? Hindi lang text ang pwede natin i-copy-paste, pwede rin ng mga images at lahat ng mga elements na nakikita mo sa slide. For example, nag-type ako dito ng hello or ng world and then hello. And gusto mo, for example, na yung hello, okay, is gagawa ka ng kopya do sa ilalim, then you can simply highlight the text and then copy, and then you can paste it doon. Okay? Ang gamit naman ng cut, remember, is pag ginamit natin ang cut, tatanggalin niya sa pwesto, and then kapag pinaste mo yan dyan, ililipat niya do sa kung saan dapat siya nararapat. So, ganun pa rin naman ang gamit nito sa pangkalahatan, no? Ang shortcut ng copy is Ctrl-C at ang shortcut ng cut is Ctrl-X. Ang paste naman is still Ctrl-V. Ngayon, gumagana pa rin yung clipboard. Kagaya ng diniscuss natin sa Microsoft Word dati, ang clipboard, no, ginagamit natin yan para makita natin yung mga recently copied objects do sa ating PowerPoint presentation. For example, hinighlight ko yung hello world at kinlik ko yung copy, then pupunta yan sa clipboard. Kung ang hinighlight ko naman is yung exclamation lang at kinapi ko yan, pupunta ulit yan do sa clipboard. Kung for example, nag-insert ako ng image or ng picture, and then yung picture na yun, for example, kinat ko, okay, pumunta ako sa cut, pupunta rin yan dun sa clipboard. So, I can always paste it dun sa kung saan ko siya gusto pumunta. For example, ibabalik ko na siya, I can simply click this and then mapapaste yan, at kung gusto kong i-paste yung buong hello world, then pwede kong i-click yung hello world. Clipboard is very handy kapag marami tayong kinaka-copy-paste na mga text or na mga images. Pag hindi nyo natin kailangan yan, we can just click clear all and then wala ka nang pwedeng i-paste dyan. Magbabalik siya sa pagiging disabled. Okay? So, kung tinatanong nyo kung gumagana pa rin yung paste special, yung kagaya ng tinuro ko sa inyo sa Word, yung Alt-ES, definitely yes. So, click lang natin yung placeholder and then we can simply click type Alt-ES doon sa keyboard at the paste special is still available doon sa ating PowerPoint presentation. Same doon sa Microsoft Word. Ginagamit natin to para, for example, kumuha tayo ng content mula doon sa internet directly, no? Hindi sumasama yung mga links. Kapag pinaste mo siya, hindi siya naka-format as HTML format. Pwede natin siyang i-format as unformatted text and then tayo na lang yung magpo-format ng text afterwards. And that comes very handy, no? So remember, that still exists, okay? Next is, I will going to demonstrate how do we create a new slide, okay? So to create a new slide, for example, ito yung ating unang slide, gustong gumawa ng bagong slide, there are plenty of ways. First is, you go to home, and then as you can see the option new slide. You just have to click this one, and then a new slide will appear. Okay, that's as easy as that. Next is, kapag clinic naman natin itong drop-down na to, maliban dun sa mag-create siya ng bagong slide, makakapili ka kung anong klase ng slide yung i-create natin. By default kasi it's a content slide. Okay? Kagaya nito. Ngayon, kung for example, gagawa tayo ng bagong slide at ang gusto ko is section header, pag clinic ko yan, then section header specific yung makikreate para sa akin. So, maliban dun, no, you can always do also dito sa slide navigation pane, take a right click in here and then you can click add slide. So, but the problem with that, no, pag ginawa mo yan, yung huling ginawa mo, yun yung susundan niya. Kung kailangan mo dyan, content, no, ang gagawin pa natin, ang pinaka madaling way sa ngayon, hindi ko pa kasi naipakita yung isa, then babalik ka sa inyo and then babalik ka doon sa title and content.
So, kada mag-create ka ng new slide niyan, ganun na yung format. Okay? Or, we can use the keyboard shortcut, no? Which is Control M. Control M ang ginagamit nating shortcut, no? To create a new slide. Then, we can press Control M to create a new slide. Okay? Nandun naman yan dun sa shortcut, no? Kapag nag-mouse hover ka, pinapakita niya na ang pag-create ng bagong slide is Control M. Okay? So, that's very simple. Next, paano naman natin dinidelete yung mga slides? So, hindi natin kailangan, for example, nung sobrang dami ng slide. The options are, you can take a right click here in the slide navigation pane, and then again, you can click this delete option, and then madi-delete yung slide. Or, the shortest way, no, is by selecting the slide from the slide navigation pane, and then clicking or hitting your delete key on your keyboard. Then, if you do that, no, the slides will be deleted. So, you can also delete, no, the first slide. I mean, pwede ka magkaroon ng PowerPoint with an empty slide, kagaya nito. So, pag click natin ngayon to, automatically, i-create ng PowerPoint yung pinakaunang slide para sa atin. Okay? Next is, for example, gagawa ko ng bagong slide at nilagyan ko na to ng content. For example, this is my content 1. And then, kunwari na format ko na yung content 1 ko. Gusto ko naka-red to. And then, naka-bold yan. At yung text ko, for example, is na-format ko na ng tama yung kanina. Pero ito, for example, na-format ko na ng ganito. Ayan. At gusto ko na sa susunod na slide, okay, ganun pa rin yung susundan niya. Hassle kasi kapag nag-create ka ng new slide and then uulitin mo yung format na ginawa mo dito papunta doon sa kabilang slide. Ang pinakamadaling technique para ma-recycle mo yung layout is to create a duplicate. So, how easy to create duplicate in Microsoft PowerPoint? So, the easiest way is to take a right click and then click duplicate slide, and then as you can see, no, magkakaroon ka ng dalawang kopya ng slide na yon. Ngayon, kung ayaw mo naman yan, ang shortcut para doon will be Control D. Control D is used, no, to duplicate the current slide. Ang Control M is to create a new slide, while Control D is to duplicate the slide. Okay? Next, we will now going to discuss how to change and use the slide layout. Okay, so pag sinabi nating slide layout, ito yung mga nakikita ninyo buhat kanina. So, delete lang muna natin lahat. Ang slide layout, ito yon. Yung nakikita ninyong click to add title and then itong click to add subtitle. So, these are actually placeholders or text boxes. So, text boxes sila na automatically na present na nandyan para hindi na tayo gumawa. Mga ready-made na sila. Kaya nga sila tinatawag na slide layout. Ngayon, by default, no, pwede kasi mag-create, for example, ng bagong slide kagaya nito at pag nag-right click ka dyan at click mo yung layout at blank, or kung gusto mo, nag-create ka kagad ng blank, pwede rin yun. So, kapag nag-create ka ng blank, wala kang makikitang slide layout. Ibig sabihin, ikaw yung manumanong mag-create ng laman nito. By inserting, syempre, either ng word art or ng text box. Pero wala pa tayo sa topic na yon. Ngayon, honestly, Microsoft PowerPoint provides a lot of possible layouts na pwede mong magamit. So, isa-isahin natin yung ibang mga importante. Kagaya ng, for example, this is what we call the title slide. So, itong title slide na to, slide layout, it gives you a predefined dalawang text box. Yung isa is para dun sa ating title at yung isa will be para dun sa subtitle. So, kagaya ng mga ginagawa ko sa inyong presentation, for example, magbukas tayo ng isa. Halimbawa, yung creating, opening, and saving a presentation. Ikaw ba, sir, gumagamit ka ng mga placeholder? Definitely. Lahat ng PowerPoint ko, no? Lahat yan, gumagamit ako ng slide layout. Hindi lang halata. Pero mapapansin ninyo, ito yung aking title at ito yung aking subtitle. Actually, binaligtad ko lang. Pero the rest images yan. Doon sa loob ng mga PowerPoint presentation ko, mapapansin ninyo, gumagamit ako ng ganitong klase ng layout. Okay? Or dual layout, kagaya nito. So, papakita ko sa inyo paano ginagawa yan. So, again, ito yung aking title at dito ko ilalagay yung subtitle. For example, Microsoft PowerPoint Lessons. And then, dito ko ilalagay yung specific topic. For example,
Microsoft PowerPoint Basic Operations. Gawin natin. For example, Microsoft PowerPoint. And then, in here, pwede kong ilagay sa subtitle yung specific topic na ginagawa ko. For example, PowerPoint Basic Operations. Okay? And then, what you can do, no, we can format this later. Pero, hindi pa yun yung topic natin para sa lesson natin to. Pinapakita ko lang kung paano siya ginagawa. Ngayon, kapag gumawa tayo ng bagong slide, mapapansin ninyo, meron na siyang default na layout. At yung layout na to tinatawag nating title and content. Kasi after the title and slide o title slide, typically title and content na yung susunod. Dito, madalas nilalagay natin yung title ng topic. So, for example, in here, we will going to type the title of the topic. And then, in here, no, syempre, the content of the topic. Mas madali kasi, no, if you will going to make use of this, what we call slide layouts. Instead na ikaw yung gagawa ng mano-manong mga text box dun sa iyong slide. So, again, we create another one. For example, yung section header. Ang section header, ginagamit ko to para maputol ko yung topic. For example, i-divide ko yung topic ko sa iba't ibang klase ng topic. For example, I have introduction, no? And then, yung ibang topic, lalagyan natin to ng subtitle. This is the introduction to PowerPoint Basic Operations. So, I can always do that. Okay? So, ngayon, dito madalas gamitin yan. Para siyang section kasi siya. So, pwede natin ilagay siya doon sa part na yun. Pagkatapos nung title page, meron mo ng section and then yung mga topics. Tapos, kung may panibago ka na namang section, pwede ko itong i-duplicate. Then, for example, after ng introduction, pwede ka maglagay dito ng panibagong topic, for example, demonstration, and then we will now going to demonstrate. This is the demonstration of this is the demonstration to PowerPoint Basic Operations, and so on. So you can do that when it comes to what we call section header. Ngayon, kung meron ka namang i-compare na content, for example, pwede mong gawin tong to content, and then lilitaw ngayon to. Dito naman, no, nandito pa rin yung title of the topic. And then, in here, ang advantage lang nito, nakadalawang column na siya agad. So, pwede ka maglagay dito ng topic sub 1. And then, yung next mo will be the topic sub 2. Mapapansin din pala ninyo, may mga bullet siya by default. Hindi naman yan required gamitin, kagaya sa ginawa kanina. Pwede siyang burahin bago ka mag-type, kagaya nito. For example, pag binara mo yan, pag binackspace mo pa siya isang beses, mawawala yan, okay? Or kung tinamad ka na mag-backspace, no, at nandun ka na sa mismong layout na yon, you just click the bullets at mawawala yung bullets. At pwede mo rin siyang ibalik the same way kung paano mo siya tinanggal. Wala tayong magiging problema doon. Okay? Next. So, last na lang for ngayon, no, kasi marami pa yung kayo na yung bahala mag-explore ng iba. Yung blank naman kasi wala talaga siyang laman, no? Mas maganda yung blank gamitin kapag buong slide, lalagyan mo ng picture. Pero kung kailangan mo ng mga kagaya nito, for example, content with caption or picture with caption. For example, yung content with caption, ginagamit ko to. For example, I have a screenshot. This is a photo. And then, pwede ka maglagay dito ng photo, description, goes here. And then, pag nakita mo ito, pwede ka mag-click dito ng picture. And then, pwede ka mag-browse, for example, ng image. And, mapapansin ninyo, yung part na yon magiging image. Okay? So, again, if I were you, no, I will be exploring yung options na paggamit ng mga layouts. Nandito lang yon. You can take a right click and then click layout. And then, again, make sure, no, you maximize the use of this one instead of doing blank and then doing everything manually from scratch. That's not good, okay? We have placeholders just like this one. And make use, no, of these placeholders. They're good. Okay? Next. How do we use yung tinatawag nating sections? So, yung sections, no, bago ito sa paningin ko, nakita ko lang to sa PowerPoint 2016, pero correct me if I'm wrong, baka hindi ko lang kinakalkal yung 2013. Kasi sa 2016 ko lang nakita yung paggamit ng section. So pag sinabi natin section, maliban do sa slide na to, kagaya nito yung section
layout, pinakita ko sa inyo, pwede ka pa actually mag-create ng mga groupings para do sa mga slide mo. So, halimbawa, kung gusto ko mag-create ng section, pupunta lang ako do sa section, kagaya nito, and then I can simply click add. Pag ginawa mo yan, no, pwede mo ngayon tong i-rename, okay, at pwede ko tong gawing intro, or cover, pwede ko tong gawing cover, yun yung pangalan ng section na yun, and then in here, pwede ulit akong gumawa ng isang section, okay? And then, pag nag-click ka ng section dito, pwede mo tong i-rename at ang ilalagay kong pangalan dito will be introduction. And then, click rename. Now, doon sa demonstration o yung part na to, pwede ko lagyan to ng section at i-rename lang natin yan into demonstration. Now, ano yung ginawa mo, sir? Para saan yun? Very simple. Again, it's a way to organize yung mga slides kasi there will come a time na aabot yan ng, for example, 20, 50, or 100 slides and gusto mo naka-organize sila. Ngayon, dito kasi pwede mong i-collapse yung bawat section na yan. And for example, gusto mo lang mag-jump do sa demonstration, then you can simply expand that part, okay? At pag in-expand mo yan, pwede kang pumunta directly do sa section na gusto mong puntahan. So, this is a way, no, to organize your PowerPoint presentation. Yun lang naman yung purpose niya. Wala nang iba. So, if ginamit mo yung section dun sa PowerPoint mo, no, this gives you a flexibility. Mapapansin pag clinic mo to, yung unang slide, kung ano yung makikita mo doon, yun yung bubuksan niya. So, this is actually very handy, no, again, kapag sobrang dami ng topic na meron ka. So, yung pag-add na section, yes, it will take time, pero once na nalagyan mo naman yan at binuksan mo siya ulit, it is, again, no, very, very handy option sa PowerPoint para ma-organize mo yung mga slides. Makikita mo nga dito kung ilang slides meron para do sa particular section na yun. So, again, no, that is the section in Microsoft PowerPoint. And lastly, we will going to demonstrate. Ito yung pinaka-importanting demonstration ko ngayong araw, no? Halos lahat yung iba alam na nila to, pero ito yung pinaka-importante para sa akin. How to start the slideshow. Dalawa, yung option na i-discuss ko ngayon. Yung una is from the beginning and yung isa naman is from the current slide. So, let's start. Kapag ka nagpapareport yung teacher, no, na-encounter ko na to ng ilang beses at si student, hindi naman ako nang lalahat, no, pero madalas nangyayari sa akin to, nang minsan ang dami nilang slide. Lalo pag thesis, presentation, no, nasa slide 40 plus na sila. Tapos syempre, i-interrupt namin, may tatanong kami, i-escape nila o i-cancel nila yung slideshow. Pag i-play nila ulit, ang problema na i-play nila doon sa pinaka-umpisa. Ganito kasi yan. How do we perform muna yung slideshow? Madali lang. Pwede mo pindutin itong nakikita natin telon doon sa pinakataas. Sabi niya, start from the beginning. Pag ginawa mo yan, lilitaw yung Microsoft PowerPoint dito. So, you can press the arrow keys to navigate doon sa presentation mo. Ngayon, ang shortcut key para doon sa pag-run ng presentation is F5. That's it. When you press F5, it will run. Okay? Lilitaw yung slideshow view. At again, pwede ka na mag-present. Ngayon, the next question is, again, what if nandun ka na sa page 5? Sa case natin, page 5 na lang, no? Pero sa ibang chances na madalas, kung nasa page 49 ka na out of 100, dapat nakaselect ka doon. Ang ginagawa kasi nila, kahit nakaselect ka doon sa slide na yan at pinress mo yung F5, no, automatically, doon yung bagsak mo, doon sa pinaka-umpisa. Ito yung sinasabi kong problema kanina. What if gusto mo mag-start doon sa mismong current slide? The shortcut, no, para magawa yan is actually pupunta ka doon sa status bar at makikita mo tong slideshow. Itong slideshow na to, ito yung shortcut para ma-play mo yan doon sa current slide. Okay? Honestly, merong ibang option dyan. Nandun yun dun sa tinatawag nating slideshow. Ayan. Meron tayong from the beginning, kagaya niyan, at meron tayong from the current slide. You can do that. Okay? You can go to slideshow tab and then you either select one of these. Pero kung ayaw mo pumunta sa slideshow tab, ito yung from the beginning at ito naman yung from the current. Ang shortcut ng from the beginning is F5 while the shortcut key para dun sa current slide is Shift F5. Okay? So pag pinress natin yung Shift F5, magpe-play yan dun sa current slide.
So, hopefully, nakuha niyo yung distinction no. Kapag magsisimula ka pala mag-present, nalang problema sa F5. Kasi, sigurado naman, doon ka sa umpisa magsisimula. Pero kung naudlot ka, kunwari, nag-discuss ka, next, tapos dito, in-escape mo, escape ang gamit natin, no, para mag-end yung slideshow. Ngayon, pagka gusto mong from this slide, magsisimula ka ulit, make sure to press Shift F5. As easy as that. Okay? So, pag ginawa mo yan, tutuloy lang yan yung slideshow presentation dun sa current slide. Okay? So, tingin ko na i-discuss ko na lahat ng mga target topics ko for today. And let's call it a day. And that's the end of lesson 4. Thank you very much for your time. And I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much and I'll see you on our next video.